up guys? It's me again, Luella, yung pinalitan niya. Our video for today is nagagawa tayo ng bagong video. Ang video na gagawin natin ay iba. Kasi nagluto ako ano ba tawag nun? Nagluto ako ng kalaykay. So guys, ipapakita ko sa ano yung etsura ng kalaykay in 3, 2, 1. Mahukagotin. Bubuksan na natin yung kaldero kasi nandito na siya. Ayan yung forma ng kalaykay guys. Inaatay ko pa siya na kumulo para bumuka yan, and then lalagyan na natin ng mga ani-ani. So, ayan guys, naghihintay ako sa iyo. Naghihintay ako na kumulo yung kalay. Kulang yung ating mga ingredients. Ito lang yung ingredients natin dito is asin, magic sarap, and then ito, tangad or tanglad na siya dye. So, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano na yung... Atay ko pa rin ako kumulo dahil at tagal na kumulo niya parang exo, tagal naman sa buhay ko. Hi, mag-hi ka sa vlog ko. Pa. Mag-hi sa akong vlog ba? Hi lang man. Hi lang. Hi, bayot. So guys, inaantay ko pa rin kumulo yung ating linuto na kalaykay. So guys, ipapakita ko lang sa inyo. So ayan guys, nalunod ko na yung ingredients natin at saka titingnan natin kung kasi kumukulo na siya, titingnan na natin yung kalaykay. So ayan na siya guys. Kumukulo na siya. Hindi siya makita kasi maaso. Yung color niya is naging mapula yung mga kalaykay. Then after mga 15 minutes is kukunin ko na to, and then kakain na kami. Napakaaga pa na 6 pa pero mamaya na kami kakain. Okay guys, sabayan nyo ko. Hi guys, so naluto na yung ating niluto which is yung kalaykay. Ito na yung kakainin ko ngayon. Tsaka yung kanin namin mais yung kanin namin kasi masarap ang mais. So guys, kakainin ko to lahat. Pati ikaw kakainin ko na rin. Unang araw pa namin. So okay guys, let's start. Ang sarap. Bukod sa cream, may mas masarap pa pala. Ahalikan when the night. Pagsaga. Ang sarap na magkamay kasi masabaw. So guys, natatanong, ito yung itsura niya guys. Diyan siya kukunin sa gitna. Ganyan ito. Ganyan. Ang sarap talaga guys. Ang sarap mo sa probinsya. Kasi masasatisfy ka sa mga pagkain. At syempre, masasatisfy ka rin sa akin. So guys, may mga ganito pala, may mga, alimango maliit. Sabi nila makalason daw yan. Pero, kasi marami daw namamatay sa mga pagmakain mo yan. Pero hindi ako naniniwala sa kanila. Kasi, kung oras mo na. Diba? Ang sarap ka. Grabe ko pagka TikTok. Babae. Nag-vlog ko pa. Sama. So guys, may mga tao. Tinitingnan nila ako. Sabi nila, TikTok daw ako. Akala nila nagtitiktok ako, yun pala kumakain. So malakas talaga ako kumain. Pero hindi ako malakas ng mangloko ng tao. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Hello guys.
So guys, busog na ako. Hindi ko na kaya kasi busog na ako. And this is the end of our video. And salamat sa panonood. Don't forget to subscribe and hit the bell para lagi ka updated sa aking ina-upload na video. Thank you for watching. I love you. Nahulog na, anong magagawa?